Hello guys! Kumusta kayo lahat? And welcome back to my YouTube channel. Ang menu natin for today, tinolang manok. Alam kong excited na kayo kaya tara, samahan niyo ako sa aking kusina. Ang tinolang manok ay isa sa mga mainam kainin kapag umuulan at malamig ang panahon. Narito ang mga sangkap na ating gagamitin. 1 kilogram chicken, 1 small papaya, 2 bundle spinach, 1 cup of ginger, 2 medium-sized onion, fish sauce, 1 whole garlic, 2 tablespoons cooking oil, salt and pepper. Sa mainit na kasirola, maglagay tayo ng cooking oil. At kapag medyo mainit na, ilagay na natin ang luya. Isunod natin ang garlic. Lutuin lang natin ito saglit. At pagkatapos nun, pwede na natin ilagay ang ating onion. Lutuin natin hanggang sa maging translucent ito at makaramelize. Pwede na ang onion. Ang susunod natin ilalagay ay 3 tablespoons na fish sauce. Lutuin lang natin ito ng slight. Pwede na natin isunod ang 1/2 teaspoon na black pepper. Pero nasa sa inyo guys kung gaano kadami ang gusto nyong ilagay. Pwede din kayong gumamit ng ground pepper. Ngayong naluto natin lahat ng mga sahog, pwede na natin ilagay ang ating chicken. Guys, nasa inyo kung gaano kalaking hiwa ang gusto nyo sa inyong chicken, ha? Haluin lang na maigi sa mga sangkap na ating nailagay para maluot ang lasa nito. At kapag nahalo na maigi, sisimmer natin to for about 5 minutes. Balikan natin after 5 minutes at muling haluin. At sa puntong ito, pwede na natin ilagay ang ating papaya. Guys, hindi lang naman papaya ang pwede nating ilagay dito. Pwede din naman na maglagay ng sayote. Halo-haloin lang ng maigi at isisimmer natin itong muli for another 5 minutes.
Balikan natin after 5 minutes at muling haluin. Guys, ang ating apoy ay nakaset lamang sa low to medium heat setting. At sa puntong ito, pwede na tayong maglagay ng water. Naglagay ako ng mga 2 liters of water pero nasa inyo yan guys kung gaano kadaming sabaw ang gusto nyo. Takpan natin at hayaan natin kumulo. Ayan, at malapit na maluto ang ating chicken. At the same time, malambot na rin halos ang ating papaya. Tikman natin para malaman natin kung ano pa ay dadagdag nating sangkap. Maglagay tayo ng salt for about 1/4 teaspoon. Magdagdag na rin tayo ng fish sauce for about 2 tablespoon. Ayan, at muli nating haluin. At dahil luto na ang manok at malambot na rin ang papaya, ilagay na natin ang ating spinach. Oops! Ayusin lang muna natin at huwag munang haluin at hayaan lang muna natin itong mag-steam. Guys, siya nga pala ang kumpletong listahan ng ating recipe ay makikita sa dulo ng video ito. Alalay muna sa paghalo. Kung kayo ay bago sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click niyo na rin yung bell button para sa mga latest updates. Ayan guys, medyo lumalambot na ang ating spinach. At sa puntong ito, dahan-dahan lang natin itong haluin. At yan yung tinatawag na TLC sa pagluluto, Tender Loving Care. Kapag medyo nahalo na natin ito, iwan muna natin to at hayaan natin to mag-simmer for about 2 minutes. At habang hinihintay natin itong maluto, mag-shoutout muna tayo. Galing to sa ating IG friends, shoutout kay Kate Mon Calcetas. Idol, pa-shoutout naman sa next vlog mo. At isa pang galing sa IG na si Cow Beggards. Galing naman kay Miss Jane Caringal. Hi po Sir Jeff Simon, pa-shoutout po from Copy Pisa, Tansa, Cavite. Galing naman ito kay Miss Janet Galang Gamiao. Sabi niya, hello Chef Boy, pa-shoutout po sa aking mga kaibigan watching from San Simon, Pampanga. Shoutout kay Ma'am Leonarda Trance. Sabi niya, may bago na naman ako natutunan sa inyong menu. Maraming salamat. Galing naman ito kay Miss Yumina Amiel Bucanag. Sabi niya, cute talaga ng voice mo, nakaka-relax. Wow, thank you. Shoutout kay Miss Sheshe. Wow, sarap, paborito ng masa, kailangan maraming kanin. Kay Ma'am Nilda France, wow, we need that tinola. Cold here. At kay Miss Gloria Nongki, masarap ang may sabaw kasi may ulan. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po sa lagi niyong pagsubaybay. Ayan, at luto na ang ating ulam.
presenting ang ating tinolang manok. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo po paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito at muli maraming salamat po sa panonood.